Hello mga viewers. Ah. Yan po ang aking kaibigan, si Pastor Habib. Bibili po kami ng mga materials for ceiling kisame. Yun, tara, sabayan nyo kami. Puging-pugi po ito, multi-talented rin. Drummer, pugi. Tara viewers. Nandito po tayo sa City Hardware. Bibili po kami ng mga materialis para sa kisame. Bibili po kami ng mga hook dito. Ano ba dahil? Akin na. Patron ito kailangan. Tara, connect po yan siya. Bumibili po kami ng tox. Siguro. Kung ano ang same fit niya. Folded, no? Ito na po yung mga list na bibili. Tumo suspended ceiling. Yan. Ito na po ang aming bibili, mga tox, screws, at drill bits. At naghintay pa kami ng tea for the base. Ayun. Nandito po kami sa City Hardware Tago. Ano mas natin sila. Nagpapalamig lang po kami dito kasi masyadong may. Kasama po rin ang aking kaibigan. Gapong-gapo. Multi-talented yan. That's it. Ano po yun? 115 po. Ano lang tea. Ayan. Tea po yan. Ito po ang ating gagawin. Yan. Lagyan po yan ng kisame. Diyan. Hanggang doon sa kabila. Yan. Hanggang doon. Lagyan po yan ng
Kisame. Ito po ang mga materialis. Gypsum board. Hello guys, nandito po tayo sa King Church assignment at ating i-organize ang panel board. Yan. Lagyan po natin yan ng molding. This week po may kisame na yan. Ito banda. Atin ang gagawin. Medyo magulo guys. Yan po ating gagawin ngayong araw. Atin po yung i-organize para maganda naman po. Yan po. Tanggalan na po natin ang flexibles. Medyo marumi. Yan. Hello Leng! Welcome to my vlog. May dumating. Hi Leng. Vlog ay Kasama ka sa aking vlog next video. Ito po guys ang ilalagay natin doon para malinis. Lilinisan pa po natin ito para presentable po siya. Maraming mga dust. Ito na po mga viewers. Malinis na. Clean and green. Ready na po for kisame. Medyo marumi sa ibabaw pero pag lagyan na yan ng kisame, mawala ng mga flexibles na ito. Okay, that's it. Hello guys. Ito na po ang first procedure sa paggawa ng kisame. Ilagay po ang wall angle gamit ang screw at tox mga 1 inch. Yan. Level na po yan. Ito pong itsura ng wall angle. Yan. Medyo nakating na po ito. Yan, lagyan po natin ng line para straight po siya. Yan doon. Pagkatapos ilagay ang wall angle, ilagay na po natin ang minty. Ito po yun, minty. Yan. Galing doon. Minty. At ang small T na 2 feet size. Yan po mga viewer. So may development na po. Ito po yung small T. 2 feet. Pagkatapos na ma-assemble, kailangan putulin ang yan sa gitna. Gitna po para maganda siya tingnan. Po ng kamay. Para maganda siya tingnan. Walang sapaw. Perfect. Sa paglagay po ng small T, yan ang tip niya doon sa may buho, yung sa may gitna. Dapat 6 po siya na ilagay. Yan. Yung sa kabila naman po. Yun. Pag tumunog siya, it means good. Ayan. Ito po ang gypsum board, mga viewers. Para hindi kayo mahirapan pag measure ng 60 by 60 tiles lang po ang technique niyan. Ayan.
Cutter lang po. Yun. Yun ang front. Yan ang... See? Ang dali lang. Ito po ang mga master builders. So, i-fold lang yan para madaling... Ayun. Hindi pala siya... Malambot lang pala ito. Hindi ito solid. Yan. Yes. Gypsum board. Cutter lang po ang ginamit for cutting. Oh, ang galing talaga nila. Yan, ito na po. I-connect lang po sa C4 lanes to main T. Yan, gamit ang tie wires. Kapag hindi po level, ikakating na lang po natin dyan. Yun, cutting. Pag hindi level ang cement, according to the master builder. Sa pag-connect po ng T, ganyan lang po. Yun, pag magtunog siya, good yan. For strong connection na angle at T. Walang elastic. Ang gwapo talaga ng kamay. Yan ang rivets. Strong siya. Uy! Sorry. Take to po mga viewers. Ganyan. Hindi ako na dyan. Oh, yan na po ang final. Strong po ang connection ng T at wall angle. Rivets. Pag tumunog po yan, okay po yan. Relax lang po mga viewers. Tutunog din yan. Yun! That's good. Tumunog. So, strong na po siya. Ganyan po.